is the third. May TV, may drawer, may basurahan. Very good na may basurahan. Tapos ito, drawer nila. Lagyan mo ng mga damit, bihisan mo. At ang CR ay okay, malinis. Malinis naman. Okay naman. Pasado. Tapos, yun. Pasado rin yun. Gwapo yun. At ang lunch, pag yan, pero hindi siya pwedeng kumain. At nakalagay dito, Salvador Gianfranco at 2:05, diet as tolerated. Ayan, 8 AM, 1 PM, 6:30. Ganon. At ang pagkain ay, charan! Wow! Wow, ang sarap. Ginisang gulay, may kanin, may apple, may chicken nuggets, and the sauce. Ketchup yata. Okay. So, meron siyang ganito. May bag na helpful kit. So, this is a helpful kit from Sebudok. Ayan. At meron pang thermometer. Yung thermometer niya, digital thermometer, brand new pa ha. And then here, nandito iniwan na yung para sa stool niya, and then the urine. Then here, buksan natin kung ano ito. Meron ditong mineral water. Ito, jaran. Wow, may glass na siya. Nakasealed pa. Ayan o, buksan natin. So, merong toilet paper. Teka, buksan natin. Sealed eh. Sealed. Buksan mo. Meron siyang fork and spoon. May toothbrush para sa patient, may toilet paper, and the glass. Then, meron pang sabon na maliit, na cute. The soft for Sebudok. And then, what is this? I don't know what's that. This is sanitizer. Ethyl alcohol. Then, yung cup na para sa mga gamot. Ayan. And then, here is the cotton. And then here is the face towel sa loob. Okay? May glass na mayroong Sebudok. At yung face towel, may Sebudok na nakalagay. Ayan, may souvenir. May souvenir ang patient pag siya ay na-admit dito. Sebudok Group. Ayan. And then ito, ang glass nila may measurement pa. Meron pang nakalagay na measurement. Ang galing. Pwedeng measuring cup. Ayan maganda ito pag nag-diet ka or niluluto ka. Pwedeng gamitin to para sa sukat-sukat. Ayan. Sebudok. Galing. Ayan. At yung patient ay ito. Meron siyang dextrose.
Ayan. This is our first time here. Ngayong naging Cebu Doc na itong, Bohol Doc. Kasi ito ay group of medicine or group of doctors. Cebu Doc, Bohol Doc. Kasi dito sa Bohol. Okay? Sa X-ray room. X-ray room, X-ray daw si Gian na hindi ko maintindihan dahil yan naman ang masakit. Bakit na X-ray? Bukas ma-ultrasound naman. It's already 3 o'clock PM. Alas 4 kakain yung may sakit, di pa nagtanghalian. Wala pa yung attending physician na si Doktora Marcelo. Paano ako hihingi ng advice kung ano ang kakainin ng anak ko mamayang 4? Kasi 1 hour na lang, hindi pa yan nag-lunch. Tapos, how many meals na hindi siya kumakain ng normal. Kaya, nag-alala ako kung anong pwede ko ipakain. Wala yung physician, wala yung doktor. Ano naman itong hospital na itong pinuntahan namin. Akala ko okay ito. And then, papirmahin ako ng parang agreement na yung risk. Ano yan? Para sa agreement na ako ay agree na ako ang umayaw ng laboratory test na para sa pancreas. Dahil yung pancreas at saka ito yun ito yung paper na binigay sa akin at hiningihan ako ng ganyan na nito. Nababayaran ko raw. May biglang pumuntang girl na naka-uniform ng blue at yan ang hihingin sa akin na ibigay ko sa kanya dahil wala raw silang aparatos dito na makatest kung may sakit ba ang anak ko sa pancreas. Ayan. Kaya ako naman, hindi naman ako pumirma dahil bukas naman sa umaga, alas 8 ng umaga bukas, naka-schedule ang anak ko ng ultrasound. That's why sabi ko hindi na muna ako magpa-test ng pancreas dahil kung na diferensya or masakit na parte ng katawan ng tao pagka pancreas, dito kasi sa baba ng liver yun dito sa side, sa right side, dito sasakit kung pancreas ang sakit, yung lapay yan. Ang sakit ng anak ko nandito sa gitna, parang heartburn na severe, yun ang sakit ng anak ko. Kaya gastroenteritis yata ang tawag doon. Ang layo naman yata sa pancreas. Ngayon, pinipilit akong magbayad nga nito para raw, ipadala yung blood niya sa Ramiro Hospital dahil wala raw silang aparatos dito. At pabayarin na ako nitong 1,460 para doon. Hindi ako pumirma, hindi ako nag-agree, kaya pinapapirma ako. Hindi ako pumirma, ayoko nga pumirma. Kahit na anong papel dyan about pancreas. Kasi alam ko, I'm pretty sure na dito ay sa gastroenteritis ng anak ko, yung sa acid. Sobrang acid. Dahil kilala ko yan, umiinom siya ng sobrang acidic na mga mainom. Like for example, yung lemonade, yung orange, and mandarin na juice, mga ganon, mga Four Seasons, yung may sugar na aloe vera, mga ganun, iniinom yan. Kaya, alam ko yan, acid lang yan. Tsaka mahilig siya sa yogurt, Yakult, mga ganun. Pero, ewan, baka. Baka yun ang cause. So, ayun, yun ang nangyari ngayong umagang, ngayong tanghaling to. And, alas 3 na ng hapon. Ngayon, ng November 22. Yun. Bukod naman doon sa tulong pinansyal na matatanggap nila mula sa DFW at OWA, ay makatatanggap din sila ng suporta at tulong mula sa iba pang government. Salvado, ma'am. Diyan. Diyan. Yan. Dito tayo.
My God. It's our second night. Hindi komportable ang anak ko dito sa bed. Ito yung bed niya eh. Yan, matigas. Yun, matigas. Masakit daw ang likod niya dito, humiga. Kaya ang ginawa niya, para makatulog, kaya tumaas ang BP niya. Dahil hindi makatulog, dito na lang siya sa sofa. Dito sana ako tutulog. Pero sabi niya, doon daw siya. Mas komportable doon dahil mas malambot. Ito naman eh, super tigas. Leather na matigas, parang goma. Ano ba yan? Nagpatay ako ng ilaw dahil tutulog na siya. Second night na namin, wala pa kaming tulog, dalawa. Pareho kami. Ano ba yan? Pangatlong araw na namin dito na admit siya noong 22 and today is 24, November 24. At eto, kagigising lang namin. It's been 2 nights na wala kaming tulog, kaya kagabi mga bandang, kasi lagi-laging may bumibisita ditong nurse, kaya syempre pagka inantok ka tapos may kakatok, ayun, ising ka na naman, kaya walang tulog. So nitong last night, kasi sinabi ko dun sa nurse na walang tulog yung anak ko kasi tumaas ang BP. BP niya is 100, naging 160 over 100 yata yun. Parang ang taas, sabi nila, kaya nagulat yung nurse. So medyo sabi ko, siguro ang reason is that hindi siya nakakatulog, tapos malikot dahil yung bed nila hindi comfortable. Pang pasyente na siguro siyempre pang pasyente malambot-lambot siya, pero malambot na matigas. Ano ba yan? Tuskig kung sa Bisaya pa. Ano kayang material ito? Leather? Ayan, leather na ganyan. Ang tigas, kaya uneasy, uncomfortable ang anak ko, kaya hindi siya makatulog dyan. Sumakit pa ang likod. Kaya dito na siya natulog. Nag-request siya dito siya matulog. So, nagpalit kami. Tapos, today, ay siguro nakailang ulit ng visit ang mga nurses. Siyempre, minomonitor ang anak ko. BP niya, yung vital signs, kinuhang temperature ng fever, blood pressure, pulse rate, heart rate, ganon. Tapos ngayon, ay may naghatid nitong pagkain. Ang sa akin lang, ay hindi pwede sa anak ko kasi fried yan with oil. Kaya sabi ko, huwag mo munang kainin yan. Kaya sabi ko, hintayin natin ang papa mo kasi nag-order ako ng at least kahit big breakfast na lang ng McDonald's, to be sure. Kasi yung big breakfast sa McDonald's, walang oil yung kanilang egg, tapos yung egg McMuffin, kung gusto man niyang kumain ng kanin, meron din. So, eto kami. At, ayan, very sad to tell you na ang sakit ng anak ko ay yung gastric acid, peptic ulcer. Yun ay grabe kung hindi mo naagapan. Kasi yun, ang gastric acid na nasa tiyan mo ay yun ang magluluto ng intestine mo, kaya nakakatakot. Kaya I advise you guys na huwag kayong maghilig doon sa mga parehas ng kinahiligan ng anak kong mga mainom na yung akala ko noon healthy ang mga aloe vera, yung mga nabibili sa grocery, yung aloe vera, yung mandarin orange, yung holiday, yun ang suki namin na brand. Tapos yung yogurt, puro acid yogurt na yung bukid noon na yung nasa liters pa kung bilhin namin kasi akala namin healthy for them. Kaya yun ang mahilig sila sa ganun. Kaya every time na lalabas kami, drinks, laging ganun. Kaya ayun, tuloy ang nangyari. Parang
nasobrahan yata. Kaya bine-blame ko rin sarili ko kasi sa kagustuhan kung masaya ang anak ko, nasa grocery ka, naalala mo yung order, ay bili. Hanggat meron na maibili, kasi gusto natin masaya sila. Ayaw natin silang madismaya. Kaya eto ngayon ang nangyari. Ngayon, hindi siya nakakain. How many meals na yung last meal na kinainan niya kahapon is that kumain siya ng yung dinner yata. Konti. Siguro, isang kutsara lang. At may takot siya na kumain. Siguro dahil sa sakit, sobrang sakit. Talagang akit yung sakit niya, yung talagang grabe na halos mahimatay siya sa sakit nung kahapon nung itinakbo namin sa emergency room. At dito, yung view ng window namin is like this. Sobrang ginaw dito sa namin, sa room namin. Ka-enter lang namin dito nung na-admit siya noong 22. Ang pinasukan namin ng room is 205. At yung 205, sira ang aircon, sira ang gripo, ang init-init. Ngayon, baliktad. Kasi may nurse na dumating. Si Nurse Junjun, thank you sa kanya kung mapanood niya ito. Siya lang ang nagsuggest na dito, 207. Kasi okay ang lahat. Ngayon naman, sobrang lamig. Kaya, tingnan mo ang suot ko. Nakaganito ako. Kasi, maginaw. Tapos, doon sa kabila, 205, yung gripo nila, hindi lumalabas ang tubig. Importante yon sa amin, dito sa CR. Ngayon dito, ay awa ng Diyos akin naman. Tingnan mo. Okay naman, function ng lahat, no? Ayan. Tapos, may window siya na ganyan. Malinis naman, pero marumi na. Sinabihan ko yung nurse na pakitawag ng tagalinis kasi siyempre yung pasyente natin pag umiihi, medyo tumutulog dito. Ayan, nakita mo. Kaya, okay naman ang nila. Pero hanggang kanina pa ako naghihintay, sabi may maglilinis. Wala pa naman. May basura pa kami. Ayan, pero mamaya siguro, baka busy lang. At ang maganda pa dito sa room na ito, meron siyang cabinet na ganyan, na paglagyan mo ng mga things. Dito ko nilagay yung mga bihisan namin. Yan, bihisan. Kapa, pwede mong ilagay dito yung mga things mo. Ayan, wala naman kaming things na marami. Yung t-shirt lang ni Gian at saka bihisan niya. At saka nagdala ako ng alcohol, yan lang. Alcohol, tissue. Ang alam ko, dapat silang supply na tissue. Wala eh. Ito, dala ko rin to. And then, water, malapit nang maubos. Pero hinihintay ko ang husband ko. At magdadala siyang pagkain namin at saka yung water. Awa naman ng Diyos. Today, pang third day, ay medyo gumaan-gaan ang pakiramdam niya. At tinatanong nga siya ng nurse kung paano niya ibigay yung rate ng sakit. Kung halimbawa sa 10, ilan? Asan doon ang level ng sakit? Sabi niya, nasa number mga 2 or 3. So, mas mababa na kasi kahapon, 9 talaga. 9. Grabe na. Ayun. Ganda rin ang view sa labas. Ayan guys. Hindi ko na i-video kahapon. Ngayon lang. Hinihintay ko almusal namin. Tsaka ganyan. Ito lang bed nila. Matigas. Sobrang sakit sa likod pag matagal ka nakahiga. At binigyan siya nitong dextrose na lactated ringers solution para hindi siya ma-dehydrate. Tapos binigyan siya ng 2 types of medication para sa ulcer.
nagbigay sila. Ayun. So, ayan. At antabayan na natin kung anong mangyayari. Na-observe pa siya. Kung okay na talaga, diretso na ang paggaling, ay okay na. At ang kinakaba ko kahapon, dun sa doktora ay, yun nga, parang may minimension na mga terms na hindi ko gusto. Kaya medyo na-nervous ako about the lab test na may mga severe na sakit na yung minimension, pancreas, meron ng tawag nun, yung appendix, mga ganun na, ang daming kaya pasalamat ako sa Panginoon at kumalma naman. At antabayan na natin mamaya anong mangyayari. Andito kami, dumating yung dalawa at nang miga na doon sa bed ng mga pasyente. At ito, may dala silang mga mandarin, kung ano-ano, mga panghugas ko, yung lotion. Lagyan kong lotion diyan kasi nangati kahagabi. Dahil nag-dry yung skin niya. Tapos marami pa dyan pinamili. Sabi ng doktor, uwi na kami bukas. Ang dami pinali, may Gatorade, may mga tubig, prutas, ang daming prutas, meron pang watermelon. Tapos nagluto sila ng ang sarap na, wow, ito native chicken talaga yan. Na tinola. At yun ang kinain ni Gian. Salamat sa Diyos. At nakaubos siya ng tubig ngayon na bali 50 plus 170 ml. It is a record. Kasi nung last 2 days, hindi siya makainom ng ayos. At hindi rin makakain. Diyan naman nakakain siya ng more than naman. Siguro, let's say, ang kinain niya ngayon is maybe 150 grams. Yun. At dito ay nanonood sila nito. Into the Blue. Oh, ayan. Ayan ang day 3 ni Gian. Tapos bumili pa sila ng ganito. Oh, tapos, pagka nagdadala silang pagkain, guys, kompleto with plates yan, utensils. May pagkain dito na dala ng ng hospital. Ako ang kumain ng gulay kasi sayang naman. Karamihan ng dinadala nila dito ay hindi namin nakakain sa totoo lang. Dahil lalo nung last 2 days, ito nakain ko. Magana ako ngayon. Naubos ko yung gulay nila, masarap. Tapos, alam nyo, rin ang mukha ko. Nung last 2 days kasi, yung nandun yung nervyos ng kaba, kung anong mangyayari sa anak ko, at kung ano-ano ang iniisip. Kaya tuloy ang appetite ko nawala. Kaya ngayon, nakakain ako nito. Itong dinala nilang sitaw. Sitaw lang naman, pero ang sarap. Purely sitaw, walang halo. Ay, syempre, yung pampalasa. Pero, ang sarap. Tapos, merong apple. Meron silang 1 pack of Alaska milk na powder. Tapos, meron silang sitaw at saka yung sweet and sour na masarap na pork. Ayaw ko ipakain kay Gian. Kaya, ako na naman na nabusog. Ayun. So, it's okay. Today it is a better day. We can now smile. Kasi noong nakaraang 2 days, hindi talaga ako maka-smile. Ako ang daming halatang kumain ng oily. Kaya nga hindi ko pinakain sa anak ko. Alam nyo na, gisa-gisa. Ginisa nila yung sitaw, ginisa rin yung yung sweet and sour. So, ayun. Alam yung doktor kanina, si Doktora Marcelo. At tinanong niya, in-interview niya si Gian kung okay ba daw ang pakiramdam niya. Much better na. Kaya sabi niya, gusto mong umuwi ngayon? Kami na ang nagsabi na huwag muna, bukas na. Kasi observe pa natin, hindi pa totally magaling. Yun. Patayin niya patayin niya. Ang init sa labas pala. May mga birds nang iingay dito lagi, naririnig ko. Yun, ganyan. Yung mga tauhan, siyang nahiga sa pasyente bed.
Hi guys, good morning. Nandito ako sa McDonald's kasi bibili kami ng breakfast. This is the 4th day of Gian in the hospital and we are going to i-prepare na lahat yung gamit and then mag-pay kami ng bills and then yun nga, alam nyo, ang nangyari, kasi ang time ngayon is 7:25 na, it's already late. Sabi ko pa nga kagabi dapat 6 o'clock nandun na tayo sa McDonald's kasi syempre nandun pa yung pasyente Ngayon, na-late kami, 7:25. Sabi ko, dalian lang natin. At siguro naman maintindihan ng anak ko kasi alam niyo, it's been already 3 nights na wala akong tulog. Ang sakit na ng ulo ko, nahihilo na ako kaya sabi ko, uwi muna ako. At ang daming tao dito sa McDonald's. Look at this. Look. Oh, ang daming tao. So, andun si Edgar at nag-order para sa take-out namin. Dahil kung magluluto pa ako, hindi na kaya ang late na. So, ganun na lang. Tapos, yung case ni Gian, yung na better siya because yung makakain na siya, makainom na. Yun nga kinakaba ko nung isang araw dahil hindi siya umiinom, hindi kumakain, wala siya talagang yun pala, tinanong ko sa kanya, wala siyang gana, then takot siya na uminom and kumain dahil masakit, baka raw mag-vomit siya, and then pag mag-vomit siya, masakit yung dito. Siyempre, yung tiyan niya, alam natin na yung sakit niya is peptic ulcer. Kaya yung kanyang stomach ay na-damage. So, parang siguro pagka nalagyan ng pagkain ay masakit. And then, pag mag-vomit, siyempre, mapwersa. That's why ayaw niyang kumain. Pero, ngayon, kagabi, in-observe ko, nakainom siya. And then, sinukat ko pa sa measurement na glass nila, measuring cup nila. Ang nainom niya kagabi, naku, ang dami, 320. Kasi hindi naman minsanan. Meron manghingi siya, nilalagyan ko ng 80 ml. And then next time na hihingi siya, bigyan ko siya ng 100. And then next 40, ganun. Parang yung installment. Pero nakadami siya ng tubig. And then, yun nga, nakakain din siya ng konti. Yung niluto ni Edgar na tinola. Masarapan siya. Siguro nakakain siya ng mga 5 tablespoons. And for me, it's enough. Kasi dati-dati wala siyang nakakain. So, yun guys. Punta tayo. I-set ang bill. Then, pay. Kagabi, nung bago kami umalis doon, may pumunta na girl na naningil sa akin dahil lumampas na ng 10,000. Pagka lumampas daw ng 10,000 ng bill, ay manghihingi sila ng down payment. Kaya ang ginawa ko, nag-down na lang ako ng 10. So, ngayon, ewan ko kung magkano mauubos pera, kung magkano ang total. So, let's go. Tingnan nyo dito, ang daming tao. 10 yata yan. Tapos si Edgar nandun nag-order. Iniintay niya yung order. Ang daming tao. Sa McDonald's. So, hintayin lang namin and then we will now go. At sana naman, crossing my fingers talaga. Just crossing my fingers na sana magaling na siya totally at sa bahay ay maging maayos na ang takbo ng kanyang buhay na maibalik na yung dati. Pero hindi na siya makakain ng hindi na siya makakain ng basta-basta ng mga pagkain na hindi pinipili. Ang pwede lang yung mga bland. As of now, siguro after pag gumaling siya after mga 3 months, pwede na naman. Pero hinahinay lang. At saka ang ipaiwas ko talaga at saka ayaw na rin niya yung mga acidic na mainom, yung mga soft drinks, mga juice, mga juices, ganyan. Hindi na pwede. Kaya, ingat-ingat na lang. Kaya kayo guys, ay naku, tayo pala, kasi pare-pareho tayo.
Huwag tayong yung matakaw. Huwag kayong tutulad sa akin, matakaw ako eh. Matakaw ako ng mga inumin na ganyan, lalo na yung orange, porket sa isip ko, yung orange na yung holiday na nabibili sa supermarket ay healthy. Healthy kung minimal lang ang pag-inom. Pero yung sa akin lang, yung sa amin ay sobra. kaya ngayon, mag-ingat na talaga. It is a lesson learned talaga. Ay guys, tingnan nyo, nandito siya oh. Pinuntahan ko, naghihintay kami ng order at punta na kami sa hospital. Ayan. Batiin mo naman sila. Hello guys. Hello Kachits. Kita-kita tayo ha. I don't know if makalive ba ako sa Sunday. Yung promise ko, ewan ko kung magagawa ko guys. Pero I will do my best and try my best na maka-attend dun sa live streaming na promise ko. Okay? Handa na yung mga yung mga answer niyo sa question and answer natin at magagandang premyo, okay? But of course, ayan na siya. Hindi pa tapos. Kala ko tapos na. Ayan. Breakfast is ready. Let's go. Let's go. Oh my God. What is this? Thank you. Hello. How are you? Mahulog ka dyan. Mahulog ka dyan, papi. Okay? Behave. Bye-bye. Bye-bye, papi. Ay, tayo. Let's go. Balik na tayo sa hospital. Punta natin si Gian. Eto na kami. Siguro uwi na kami ngayon. Hinintay namin si doktor. Kasi may reseta. Tapos pagka naresetahan, then we will now go to pay kung magkano ang balance. Then we'll go home. Mga ito puro boxing. Boxing. Boxingero oh. Oh, si boxingero oh. Oh. Oh, tingnan nyo, oh, boxing daw, oh. Boxing, oh. Oh, boxing daw, oh. Oh, boxing daw. Oh my God. 10:55 na ba? Anong time mo dyan? 9:55. Oh my God, guys. Kanina pa kami naghihintay dahil ang rounds ng doktor everyday noon, it's 7 AM, 7:30, ganun, nandito na siya. Ngayon na schedule na ng pag-check out ni Gian, nako, wala, hindi dumating, 9:55 na. Ay sabi ng anak ko, papa niya kasi, ay kung lumampas kasi ng 2 o'clock PM, another day na naman. Ang sabi ng anak niya, ano sabi mo dyan? Kami na lang daw muna ang tumira dito, siya uuwi na. Yung pasyente mismo, mauna nang umuwi. Dahil sabi nito, magstay na muna tayo dahil pag lumampas ng 2, bayad na ng 1 day. Sabi naman nito, uwi na lang daw siyang mauna. Nauna na yung pasyente, yung mga taga-bantay. Oh, sarap ng tulog. Mas kami na makakaiwan dito. No ba yan? Oh my God, wala. Hindi na grounds. Okay. Nanggaling na si Doc dito at kami ay lalabas na orderan niya dun sa counter and then mag-process ng papers and then let's go home na. Yes! Go home na kami after ika-4th day today. Yan. Kaya excited kami umuwi. Sabi pa nga niya, kayo na lang maiwan dito. Sabi niya, ako uwi na. Sabi nito, nainip na siya. Okay. Ay, salamat Lord God. Thank you Lord Almighty. You're so good. 10:52, November 25. Naku, wala pa rin yung bill namin. Magbayad na sana kami para umuwi. Late na. Sabi nila ang cut-off time is 12. Paano yan? Inip na at bored na at sinabi niyang mauna na daw kami. Mauna na daw siyang umuwi kasi kami raw maiwan. Oh my God. Ay, nakaka-boring. Ang tagal naman. Galing ako dun sa counter. Ay, nako, pinaprocess pa raw ang paper. So, maghintay lang. Tingnan natin.
hanggang 12 ang cut-off. Pero kung halimbawa may mga sila naman ang nagkukulang sa pag-process ng papers at nag-last hanggang 2 ay okay lang. Pero past 2 o'clock ay ano na, considered 1 day na naman nababayaran. Ganon ang policy dito. 11:20 kumakain akong cracker, nagutom ako. Ayan. Kumakain akong crackers, guys. At may naghatid ng pagkain ito. Oh. Look. Ito ang pagkain today. Pauwi na sana, sabi. Tinanong ko kung kailan kami uwi. Ngayon daw. Pero hindi pa na-process ang papers. At yan ang pagkain. Chicken with gravy. And then, pipino ba ito? Yes. Pipino yata. Yes. Cucumber, salad, and then banana, 1 banana, and 1 cup of rice. Yun. At tinanong ko yung mismong patient, ayun yung kumain. Sino kakain? Who will eat this? Bili na naman kaming pagkain. It's already, 11:29 na. Kaya, bili na naman. Wala pa, di pa tapos yung bill. Ako, wala ka sa anong ulan. Oh, pupunta ko na kayo, ang ulan. This time, dinalhan na ako ng paper na itong Client Experience Survey, HCES form. At ito ay pipilapan ko at ang masasabi ko, sasabihin ko muna sa inyo guys. Pagpasok namin dito, ang binigay sa amin na room is 205 instead of this 207. At sa 205, hindi po function yung lavatory nila, walang tubig. Yung air condition, not functioning. Ang init-init, the whole day, the whole night kaming pinagpapawisan. And then, yun. Ano pa ba yung sasabi ko? Yung nagpatawag ako na maglilinis sa gabi, kasi nga, nung umihi siya, na siyempre, pasyente, lalaki, nakatayo pag umihi. Sabi ko, pakitawag na lang yung dahil alam ko naman na kalakip na yun sa babayaran. At palinisan yung banyo, saglit, kasi medyo na-spread yung ihi doon, sabi ko. Ang sabi ay sasabihin daw doon sa nurse station at hindi ako nakontento, pumunta ako at nagsabi, walang dumating hanggang kinabukasan. Yun, walang nilinis-linis sa 205. So ngayon, blessing na may dumating na nurse na nakita niya ang situation sa amin. Yun lang talaga malasakit. May malasakit, isa lang. Meron ding sent by God talaga. Out of how many sila na bumisita sa amin? 12 yata or 13 na nurses. Wala akong ma-feel na yung bang naka-duty sila as nurse na tinutupad lang nila yung oras nila para magtrabaho without the real na pagkikare sa patient. Kaya, ang masasabi ko lang, kasi, pero, at least, dito sa nilipatan namin, dahil nga may dumating na nurse na si Sir John, nung nakita niya yung situation, sabi niya, ay, wala, di ay mo agas. Dahil, nakita niya, lagi sir, gipaningot na, wakato gabi kay kanang kuan. Igang, yung mainit masyado, kaya hindi siya nakatulog, maalinsangan. Sabi niya, bakit? Dapat sinabi namin, alam nila yan, sabi ko. Hindi kayo nilipat, teka, magre-request ako, takbo siya kaagad. Tapos yun, na-actionan, nalipat kami dito sa 207, at least dito okay na, mas maluwag, okay ang lavatory, tapos okay na rin yung aircon, malakas na rin yung air conditioning ngayon, at meron pang mga cabinets, okay na. So, yun ang masasabi ko. Ang review ko dito is that okay naman ang hospital, malinis. Yun lang masasabi ko, ganun, na kapag kailangan mo palang magpalinis, na may urgent kang palinisan, hindi pupunta. Then, may kailangan kang urgent na nung nandito na kami yesterday, sabi ko wala ng toilet paper kasi naubos. So, sabi ko, mag-request ako doon. Nag-request ako doon sa mga nurses. Ang sabi ay wala na raw libre. Ang libre lang daw ay yung nasa healthful kit. Okay. So, ngayon, fill upan ko ito.
What will you expect me to say? Hindi ko alam kung ano i-fill up natin dito, pero basahin muna natin. Okay? So, yan ang review ko sa Doctor's Hospital na ito. Kasi guys, dito ang naisipan kong punta namin dahil walking distance lang kung tutuusin from our house. So, kailangan niya ng urgent na treatment, kaya itong naisip kong papuntahan namin dito sa Bohol Doctor's Hospital. Ito. Branch ito ng Cebu Doctor's Hospital. Yun. So, yun ang lahat. Na-report na naman. Mag-fill up na ako. Ang galing na galing. Tanig iba sa og ano, alcohol para dali ra bitaw matangtang, pipilit mo gud kaayo ni siya. Lagi. Ano man na siya? Hindi. Tangtang dito ng paraditso na. May kuha. Sir, Mr. Will, you're gonna want to look at this. Ano ba yun, ha? He's in Tangier. No, it wasn't. Yes. Thank you, nurse. Thank you. Tama. Ano nito? Yeah. Let's go home. Wow, this is the moment I waited for. Oh my God. Oh my God. Nagpapasalamat na lang natin guys ay hindi siya naoperahan or na ano yung mas grabe pa doon, hindi nangyari. Kaya pasalamat ako sa Panginoon Diyos na napakarami. So ngayon ay nagre-request siya ng bigger bed, kaya bibili kami, aalis kami at bibili kami ng bigger bed. At gusto niya, nandito pa rin sa tabi namin, bunsoy. Magpapakabunsoy. Pero sabi ko naman meron namang bed dun sa baba. Para ano't napalaki itong bahay nandito ka pa rin sa amin. Hindi, itong mga bunsoy natin kahit na matatanda na,
ay hahanapin pa rin yung pag-aaruga ng magulang. Ganun talaga guys. Kaya tanggapin. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Sana naintindihan nyo na hindi ako nakapag-live for how many days. Pero I'm just hoping and praying na tomorrow ay tuloy na yung live natin na para sa ating Sunday. Okay? Sunday live. Okay. Bye-bye. See you on the next video. Okay guys. Thank you so very much. God bless us all. Take care, keep safe, at please take care of your health. Thank you. I love you guys.